Maybe mtakamit. Ni Don. Para ija, Azraya. Ba, inya na untagtang. Ba, nga dali papaja. Hi. Hello. Iban Rai pa niya. Ready? 1, 2, 3, go. She said, kung ingin ang babawa, lada di mengiyakan manupatra shisha lada mengisin ay mami natitik na shisha jisung along kumimenta na ring ng siyap natin sa sisi ang dan mano-mano ba't ikani tatachin ichong silapin kala, silapin kala, magulong ka pala, magjagat pa, Pray ka nung letong hangin, anong syetela, lada, menit yang manupatray, Sungalong bumibenta na ring ng siyang dahil sa sisi hanggang mano-mano ba't ikat ni nakaching itchong ni